Paano ba mag-budget ng iyong sweldo? So, welcome back to my channel, and this is 𝐒𝐨𝐬, your advisor for life. So, paano nga ba mag-budget ng iyong sweldo? Before anything else, i-like niyo muna aking video. At kung bago ka man dito sa aking channel, and you know more about fitness tips, money tips, Malay vegan recipe, unboxing video, o travel, you can subscribe my YouTube channel. So, kung ready ka na, let's go! I've been waiting for you for so long. Ikaw ba yung empleyado na pagdating ng sweldo is nauubos agad? Or ikaw yung empleyado na pagdating pa lang ng sweldo is nakalaan na kung saan may gagamitin ito? Or ikaw yung empleyado na pagdating ng sweldo is pambayad lang sa utang? So for today, what we're going to do is tuturuan ko kayo kung paano mag-budget ng iyong sweldo. Alam mo ba na pwede mong hati-hatiin ang iyong sweldo na parang isang pizza pie? So, hahatiin mo siya sa needs, savings, wants, and tithes. Pwede mong gamitin ang budget rule na 50 sa needs, 20 sa wants, 20 sa savings, at 10% sa tithes. Or pwede naman gawin na 70 sa needs, 20 sa savings, 10% sa tithes. Kung ako naman ang tatanungin mo, dun ako sa 70 sa needs, 20 sa wants or savings, and 10% sa tithes. Maganda kasi yung 70-20 sa 10 kasi mas mapabudget mo siya, saka mas i-breakdown natin kung ano yung mga 70%. So, ito yung pwede mo rin siyang gamitin sa envelope. So, ito na siya. So, ito is sa 70 sa needs, 20 sa savings, and 10% sa tithes. So, doon naman tayo sa 70 sa needs. So, ano ba yung mga needs natin na binabayaran sa tuwing sweldo? Sige, i-breakdown natin yung 70 needs. So, ano ba yung mga nakapaloob dito sa 70 needs na i-breakdown natin para makapag-budget tayo ng sweldo? So, number 1 is housing. So, housing is 25%. Yon, pababayad mo sa house, or pag-ibig loan, kung may loan kayo, or pabayad sa apartment, yan. So, number 2 is transportation. Yung transportation naman is kukunin natin dito sa 15%. Yung 15% na yan is transportation, kung nagbabiyahe kayo sa araw-araw, sa papunta sa work, or mas maganda kung work from home nga, makakatipid siya. So, pwede natin yung 50% ilagay natin sa savings. So, next is savings. Yan. Kailangan natin mag-save. Oo, sobrang mahalaga is mag-save rin tayo para kung may mga emergency or emergency expenses is doon natin kukunin. So, number 4 is medical insurance. So, ang medical insurance is 10%. So, dapat is magbayad rin tayo sa insurance natin. Isasama natin sa monthly budget natin yun. Kasi ang insurance is maganda siya kasi pag nagkaroon tayo ng life uncertainty, yung sickness, accident, or death is may makukuhanan tayong money. Ang magbabayad nun is insurance. Okay? So, next is utilities. Yung utilities naman is yung mga Maynilad, ganyan, yung Meralco, yan. Yun yung mga ano natin, tapos wifi, yan. Yun yung mga monthly expense natin na dapat nating bayaran. So, next is groceries. Yan. Syempre, mag-groceries tayo every week. Saka mag-groceries tayo, kunyari, 2
2 weeks, ganyan. Pwede tayo mag-groceries. Kasi pag groceries natin, maganda yung mga, dito na tayo magluto. Kasi, malilimitahan natin yung pagka-grab food, ganyan. O, diba? Yung mga expense na hindi naman dapat kailangan. So, next is, installment payment. So, yan, yung mga iba, yung mga credit card, yan, babayaran natin yun. Tapos, yung mga student loan, kung may student loan siya, yun, isasama natin sa budget para in the long run is maubos yung utang natin. Okay? So, clothing. Kung may kasama dito yung clothing, kung gusto mo bumili sa Lazada or sa Shopee, pwede rin naman. Basta, may 2% lang ng clothing. Hindi siya sosobra ha. Okay? So, next is giving. Okay? Pwede rin to, babawasan mo yung giving mo, 5% dito sa needs. Yan. Okay? So, next is emergency fund, 5%. So, sasama na rin natin emergency fund. So, ang emergency fund pala is gagamitin mo lang siya pang emergency expense. Okay? Dapat nga is 3 to 6 months salary, meron kang emergency fund. Okay? So next is 20% sa savings or pagsasave mo. Okay? Sa savings naman is pwede mo siya gamitin in a long run in the future. Kasi yung iba, marami kasi tayong mga investment or magsisave tayo tapos mag-i-invest tayo sa mga fund na pwede natin sa stock market. Yan. Pwede rin sa peso fund, sa SSS, or pwede rin sa Pag-ibig MP2. Yan. Siguro i-discuss ko sa ibang vlog kung ano yung peso fund saka Pag-ibig MP2. Na pwede kayo mag-invest at government agency siya. So, hindi kayo magtataka kung scam ba siya or what. So, mas maganda yon mag-invest kayo sa mga government agency kasi tax-free sila. Okay? So, yan. Pwede siya mag-save. Kasi yung savings naman is kailangan mo rin mag-save para sa sarili mo. Kasi, magpipay ka, pay yourself first nga, ika nga. So, yung pay yourself first is, hindi naman tayo habang buhay magtatrabaho, diba? Siyempre, sino ba gusto na mag-retire tayo ng mas maaga sa 60 years old? So, yung save is, pwede mo siyang i-invest. Ang investment is money works for you. Okay? So, yung money works for you na kahit natutulog ka or nag-work ka is lumalago yung pera mo. So, dapat kailangan natin mag-save at mag-invest. Okay? So, lastly is 10% sa tithes. So, ang tithes naman is God tithes is 10% ng every sweldo mo or every income mo, kahit sa businessman yan, is dapat ibigay natin kay God. Yan. Pwede mo siya i-donate or give mo ng tithes sa mga church or mag-donate ka sa mga nangangailangan, ganyan. So, 10%. So, bakit ba tayo kailangan magbigay ng 10%? Kasi, is, nasa Bible siya. Okay? Pag magbibigay ka ng 10% mo sa yung sweldo kay God is, magkakaroon kayo ng siksik-liglig umaapaw na blessing. Oo, totoo po yan. Kasi ginagawa ko rin siya. Okay? So, hindi ako nauubusan or hindi ako nauubusan ng blessing. Kung hindi man pera or income, siguro ibang blessing na ibinibigay niya. Okay? So, nalaman ko yung tithes is because of the story of Colgate. Yan. Ang nag-originate or yung story ni Deacon Win Colgate, siya yung na-inspire ako na magkaroon ng tithes. Every sweldo mo is dapat magkaroon ka ng tithes. Kasi siya is galing siya sa England and then pumunta siya sa Amerika. Nung pumunta siya sa Amerika is naghahanap siya ng mga business venture like soap making. So, yun ang unang niyang ginawa, soap making. Pero siya is nawalan yung
soap making business niya. Pero tumatak sa kanya yung Bible verse na binasa niya na Genesis 28:20-21. Yan. Kasi, then Jacob made a vow to the Lord, if you will be with me and protect me in the journey I am making and give me food and clothing, and if I return safely to my father's home, then you will be my God. And I will give you a tenth of everything you give me. So, eto. Kaya siya 10% tithes. So, siya every sweldo niya or nagkaroon na siya ng income about dun sa Colgate, yan, 10%. Tapos, umaabot na ng 20%, 30%. So, ngayon, nakikita nyo naman kung gaano ka successful ang Colgate business niya. So, ganun din dapat tayo. Hindi tayo lahat ng blessing na binibigay sa atin ni God, or lahat ng income, or lahat ng sweldo natin is 10%, dapat bigyan natin rin siya. Okay? So, ngayon is mag-recap muna tayo kung ano-ano ang mga pwedeng gawin natin pag nagkaroon tayo ng sweldo. So, hatiin natin siya sa 70% sa needs, 20% sa savings, and 10% sa tithes. So, ito, lahat ng step by step ko at lahat ng mga reminder ko kung paano mag-budget ng sweldo is dapat i-apply natin sa ating sarili. At magkaroon tayo ng determinasyon na gawin natin ito every sweldo na magkaroon tayo ng disiplina na mag-budget para hindi tayo mawala or hindi natin malaman kung nasaan na ang sweldo natin. Okay? So, ngayon, marami kayo natutunan about sa pagbabudget ng sweldo. Sana magkaroon kayo ng determination na makapag-budget rin na katulad ko at makapag-budget rin ng sweldo nyo ng maayos at in the long run kasi is magbe-benefit ito para sa inyo. So before end this video, and I want to remind you, you are loved, you are strong, you are worthy, and you are beautiful. So bye! See ya in the next vlog! Act now. So, number 4 is medical insurance and or medical or insurance. I've been waiting for you.